Dito tayo ulit, Cabalen, sa may Astro. Dito yung starting point natin. Siyempre papunta sa ESTING'S Bellychon sa San Pablo Street, Barangay Claro M. Recto sa Angeles City, Pampanga. Yun guys, no, yung pinaka landmark niya, yung Marisol stoplight. So tara guys, samahan nyo ko, panibagong explore na naman natin na kainan dito sa Pampanga na siguradong matatakam kayo at mabubusog. So ikot muna tayo guys dito sa may Astro Park papuntang Balibago. Dire-diretso lang tayo, no, Cabalen. So natatakam na ako ng mga pinapanood ko, yung ESTING'S. So ngayon guys, bigyan tayo ng pagkakataon para i-cover at i-explore ang bagong kainan dito sa Pampanga. So ito guys, magpapakaliwa tayo, huwag kayong dediretso doon. So dito tayo guys, and then yung unang stoplight, I think na madadatnan natin, yung Marisol stoplight guys. Makikita na natin yung isang food park, tinatawag ng DCC. Ito na yung pinaka stoplight. Ngayon na Cabalen, lalagpasan natin itong stoplight dito sa Marisol. Hanapin natin yung security bank. So ito, yung pinaka Alta Claro. Ito yung security bank guys. Pagkalagpas natin guys, dun mismo sa Marisol stoplight, makikita na natin itong Alta Claro building. So dito guys, makikita nyo itong isang kainan or isang food park. Itong this is it. Ayan siya guys. Hanap tayo ng parkingan. Pasibay mga Valenya, Kuya Alvin Bautista ng i-explore ng Pampanga. So for today's video guys, no, may bago tayong i-explore na kainan dito sa Angeles City, Pampanga. Ito nga guys, yung Bellychon, ESTING'S Bellychon. Ito siya, ESTING'S Bellychon, Capampangan Boneless Lechon. So naghihintay na sa atin guys. Ito siya. So nakapag na yung titikman nating pagkain. So samahan nyo ako. Tara! So yun nga Cabalen, titikman na natin yung mga pagkain dito sa may ESTING'S Bellychon dito sa Angeles City, Pampanga guys. So ito yung pinrefer nila sa atin guys. Ito yung CEBU CHON. So 255 pesos guys. And then syempre yung pakbetjon or yung pinakbetchon, 189 pesos. So ito yung isa sa kakaibang sinaserve din nila, sisig CHON guys. So Capampangan sisig CHON. So 250 pesos. And then isa sa kakaiba din para sa akin, itong sinigang CHON. Alright guys, so titikman na natin sila. Una natin titikman Cabalen, ito yung pinakbetchon nila. So yung pinaka CEBU CHON, pang pinali natin guys. So unahin na natin to. Alright, so kuha tayo ng siya, yung lechon. Alright, so lagay natin sa kanin. Then maglagay tayo ng gulay.
Alam mo yung feeling na Cabalen na abang pagka subo mo and then pagkagat mo sa mismo nga pinakbetchan guys, napaka crunchy, tapos sasabay yung pagkalambot ng gulay. And then nandun din yung sakong lasa ng pinakbetchan, hindi ganun kaalat, yung mismong nilagay na bagong, ang sarap ng pinakasabaw guys. And then syempre yung pinaka-importante, yung tunog ng Bellchon sa mismong bibig mo guys, napakasarap niya. Next na titikman natin Cabalen itong pinaka-sisig chon ng ESTING'S Bellychon guys. Tignan mo siya, alright. Yun siya. So, gagawin muna natin is lalagay natin yung pinaka-kalamansi. Alright. And syempre Cabalen, kung makikita nyo, wala siyang mayonnaise, wala siyang itlog. Original, authentic sisig Capampangan guys. Pero dito guys, nilagyan siya ng twist. Yung nilagay na pork sa kanya is lechon, CEBU CHON guys. So titikman na natin. So guys, oops. So, lagyan natin siya ng kanin. Ewan ko kung naririnig yung pagka crunchy nung pinaka-lechon ng sisig guys. Same pa din yung lasa nung sisig na Capampangan guys. So pagkakaiba niya lang, crunchy siya habang kinakain mo siya, and then napakasarap. Yun o Cabalen, kung naghahanap kayo ng authentic sisig na Capampangan guys, try nyo itong sisig chon. Pagkakaiba niya lang guys, no? Lechon nilagay, napakasarap ng pinaka-sisig nila dito sa ESTING'S Bellychon. Next na titikman natin Cabalen itong sinigang chon ng ESTING'S Bellychon guys. So kakaiba siya kasi dinilagay sa mismong sinigang is lechon. So try na natin siya guys. Right. So tayo ng pinaka-lechon niya. So ito yung pinakabalat. Lagyan natin ng laman. Sabayan natin siya ng sabaw guys. And then konting gulay. Ang sarap nung pinaka-sinigang chon nila guys. So yung pinaka-sinigang guys, saktong-sakto lang yung asim. And then syempre yung pinaka-gulay, malambot siya, and then malalasahan mo pa rin yung pinaka-CEBU CHON or yung lechon ng ESTING'S Bellychon guys. Next na titikman natin Cabalen yung pinaka-CEBU CHON ng ESTING'S Bellychon guys. So titikman muna natin yung pinakabalat. So paparinig ko sa inyo guys kung gaano siya ka-crunchy. So ito siya. Ewan ko kung naririnig sa mismong audio guys, pero super crunchy siya. Then next, i-dip na natin siya sa mismong suka ng Bellchon guys. Ito siya. So, may laman tapos may konting balat pa siya. Yan natin suka. Napakasarap nung CEBU CHON nila no Cabalen. So yung sinerve sa atin guys, ito yung 250 grams. Ito siya guys. So available to no Cabalen. Kapag kakain kayo dito, may 250 grams, 500, 750, and then 1,000 grams. And then syempre guys, nag-serve din sila ng tatlong sizes, small, medium, and large sa mismong Bellychon nila guys. And then syempre may tatlo silang flavor, CEBU CHON, chili chon, and then yung Bellychon. Yun na Cabalen, order na kayo sa ESTING'S Bellychon dito sa Angeles City, Pampanga. So pwede kayong mag-PM sa mismong Facebook page nila guys. So ito siya, ilalagay ko siya dito. And then pwede rin kayong mag-order sa mga partner delivery couriers nila, Grabfoodph, Foodpanda, Mangan.ph, and then It's Papa. Yun na Cabalen, iniimbitahan ko kayo. Pasyalan nyo ang ESTING'S Bellychon dito sa Angeles City, Pampanga. So makikita nyo guys kung galing kayo ng Dauma, Balacat,
Pagkalagpas nyo ng Marisol stoplight guys, makikita nyo na agad yung security bank sa mismong side ng or likod ng security bank guys. Makikita nyo na itong Alta Claro building dito sa Claro M Recto, Angeles City, Pampanga. So dito guys, nakapesto yung ESTING'S Bellychon sa mismong this-is-it food park. Yun mga Cabalen, pasyalan nyo na ang ESTING'S Bellychon, Capampangan Boneless Lechon dito sa Claro M Recto, Angeles City, Pampanga. Open sila guys 9 AM until 8 PM in the evening. So kung gusto nyo mag-chill, punta na kayo dito guys, tikman nyo na yung mga ino-offer ng ESTING'S Bellychon. Napakasarap guys, lalong-lalo na yung pinaka Bellychon, yung boneless lechon nila guys. And then kung gusto nyo makatikim ng mga kakaibang ulam na lechon yung pinaka meat nya guys, perfect na perfect itong ESTING'S Bellychon. So mayroon silang Bellchon, sisig chon, and syempre para sa akin yung pinakakakaiba itong sinigang chon na lechon yung nilagay na pansahog sa mismong sabaw niya guys. Napakasarap nung pagkain nila dito sa ESTING'S Bellychon. So yun Cabalen, hanggang dito na lang. Don't forget to subscribe, like, comment, and click the notification bell para updated kayo sa lahat ng video natin, sa lahat ng i-explore natin na pasyalan at kainan dito sa Pampanga. And then, share nyo na rin pala itong pinaka-video to kung nagustuhan nyo guys, para makita ng mga Cabalen natin na naghahanap ng mga masarap na kainan dito sa Pampanga guys. So isa na nga itong ESTING'S Bellychon dito sa Angeles City, Pampanga. So yun mga Cabalen, sabi nila kapag binadenteng mo daw itong bell nila dito sa ESTING'S Bellychon, ibig sabihin is nasarapan ka sa mga ino-offer nilang pagkain dito. G? Siya guys, approve na approve yung belly lechon dito sa ESTING'S Bellychon guys. And then syempre yung mga ibang ino-offer nilang a la carte na ulam, pasok na pasok sa panlasang Kapampangan.